mukbang. Mangga ito. Oh. Ito yung isang peraso na mangga. Ito lang oh. Sobrang dami niya oh. Sobrang dami sa plato. Ayan oh, isang peraso lang. Malaki siya. Hindi siya maasim. Masarap siya na mangga. Para siyang Indian Mingo. Indian Mingo. Indian Mingo. Sarap kainin. Ito. Tulad saka asukal. Pero kahit wala ito. Kasi masarap siya na mangga. Alilisin pa lang nila. Maubos kaya to? Isang plato. Kunti lang to, ma'am. Favorite ko kasi. Mangga. Basta di maasim to. Hindi siya kasi maasim. Malutong. Bagoong langgo lang. Pero kahit ito lang bagoon ko. Kinakain kahit ito lang tuyo ko lang suka. Kasing sarap siya ng Indian Mango. Sobrang sarap. Favorite ko yung Indian Mango. Maubos ko wala ka to. Yung plato. Nagkain ako kanina. Pero ito, nagbalat ako ulit. Sarap kasi ito ng mangga. Kain. Dami pa oh. Mukbang. Yung ibang ulam yung minumukbang. Ito sa akin. Magkakaiba. Mangga. Dami.